Oy bro, ano minahamot? Maurus ka bitsi. Adili na bitsi. Kani- Hangin. Kanina bulat dito, kanina bulat. Kani dito bulan dito. Yes, kabit. Kanan ginugutom. Okay ka lang, Romari na. Sound check, sound check. Last back. Hari ako nung kami, mapungad na kami ito nung hataas sa Targetsi. Bukid. Pagluksong ko na hindi eh. Mapungad yun ito nung hataas sa Targetsi nga bukid. 6 kilometers. Barangay Binavista, Artitsi. Barangay Karapdapan, Artitsi. Ano? Oh, mga kapagpag. Naamoy ko na. Naamoy ko na ang Artitsi. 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 Masap kapagpag. Arani na nga, kuha lang kami Artitsi. Pagpuan na lang, pagkikid. Ito, Artitsi na dito. Alas 8. Alas 8, Jis. Artitsi kami. Ay nga kayo mag-standby. Wala. Ito, Tito. Tito, Toto Ben. Tito Franco, Mamaw. Uncle Bets. Tito Edward. We did it. The second time around. Yes. Let's go, Artitsi. Ano na kami, Artitsi. Three hours and 23 minutes travel time nam, Artitsi. Tatarik kami pangakan dito. Bata. Ano naman nga pambilihan ka sa mo damahit nga. Wala naman pagburublag ah. Pareho mo dito mga misain, mga isda nga nakapurundok lang. What's up? Mga kalang kami, kayo mga kalaspag. At mga ka-electric fan. Kikita po natin mga kaigan yung servidora ni Rang, ganda-ganda. May kayo mga kan. Wala kita mga kabagpag. Kaya mga kalay kami. Kaya mga kabagpag, nakikita natin. Magmingaw. Nakapangaan. Damang salamat ang kinangalan ng yada at tindahan ng pangangalan. Nabusog nyo kami. May na pa kami potos, yadi. Saging lang po mga kaigan. Artitsi! Artitsi, man! Tapos wala naman Artitsi.
Yung sunod-sunuran na kami ahon. Ari pati pa nga ni Ose ginayam. Lalagablab ang panahon. Napaka mainit. Tara, alas 10. Sugin dagat. Umaalon-alon. Ginagawa mo. Nakikita po natin mga kabukbuk, walang sirungan. Dahil ang kabila palayan, ang kabila lalauhan. Yan o, ang haba-haba. Ang haba-haba, walang sirungan. Yun o. Ahon. Ahon. Paglapos salam kabukbuk ida artitsi. Di sigidahan na kami hinsag ka. Sugahin alon pero ahon. Kasi ito na. Uri pwede kaya nahingad lao. Yun pasok. Parugang itlaw. Pero kasi gila siya magkaroya gini. Ginusto man natin. Okay lang. Inliksi. Inagi na kami crossing han Lapinig ganan papad. Ora wala kami joy kay warak sabot. Ano kami pagkalin kami hakuan Lapinig. Ano dami na ng pagkinan ni Dawin din hetara at tataas na mahiton. What is up mga kalaspak? Bisa di gamitan times 5 hawa ko. What's up, Roro? Right. Yay! Rina, paghulap. Isa lang ako kinalasan, nak. Yun ang hanap ko. A few moments later. What's up kabukbuk? Kailangan ng paghangad ko ba? Kasi tsara naman nalay ko, man. Giniagi kami balirig na may dahalo lusungan. Diri ka baw.
Lagi kami din nataas sila. Pero okay. Kung nila mapasok, di kami bubatlawon. Hindi. Uy, Lili, nag-ano ka? Atter. Ari nga, sa nagmi-meeting kami tatlo garing. Makikita po natin mga kabukbok. Naglalaban po yung Roro. At saka yung Kongkong. Namanguna po yung Roro mga kaibigan. Ating bigyan po ng palakpakan si Roro. Anong masasabi mo? Sige. Wala bang mas mataas? Kita po natin, hinuhugot na po natin yung pang-alas natin. Ginagamit na po natin ang teknik. Pang sugar. At nandoon na naman, nakaupo. Sarap kabukbak. Super laspag nami. Ani kami hiton mabini, lapinig. Oran pasok la. Pasok. Kakayanin. Kita po natin yung bata natin. Yung bata. At saka yung bata. Batang bata. Mga laspag na ata. Meron kaming bagong strategy mga kabugbog. Ano ito? Dito Edward. Pag aakyat, ihinto. Hinto. Papahuway. Yan ha. Tip number 1. Pag aakyat, hinto. Kinayagi kami dalan nga waray sirungan. Di kami na nagkukunin silot na nai-scrap. Gapo ko kami silot today. Baydan na lang ko noon. Kapanilot. Diret na malakas silot. Kita inag. Bira-bira. Para asa virgin. Irma. Ito ni Irma nakikipag lips to lips. Iya ini. Orang nag-iintindi siya niya ba? Wala na. Nakikita po natin mga kabukbok. Robos ka na pag-robos. Nagtutulakan na po kami. Lahat na po nagtutulak. Napakamahirap tong nadadaanan namin. Kaya nagtutulak kami. Napakahirap ito. Ang taas-taas. Tulong ka kilometro nga. Kuan. Gihataas eh. Ayan mga kaibigan, sumisilip. Andun sumisilip, nakikita po natin. Andun. Sumisilip. Akitin natin yan. Sumisilip. Last bukid. Kinsa ka nam. Lapinig na kami, lapinig. Kung last at dito. Hindi pa ngayon tao sa didi. Kaya dito tubangan. Last na mga ahon para lapinig. Sila sa luyo. Kabukbuk. Andyan po mga kabukbuk. Yan na po ang akyatin namin. Last akyatan to. Last stretch. Pagkaba, napinig na.
Kabitin. Bye. Oray sounds. Silent. What's out mga kabugbog? Aari na kami na lapinig. Alas 12:09. Ngayon ang biyahe. Ngayon Lindanga. Naglalagap-gap ang panahon. Nakita po ninyo mga kabugbog. Yan din po yung lapinig. Yan po si Tito Edward. Yung bag, napakabigat. Mamaw na mamaw. Checkpoint. Kumadan po tayo sa checkpoint ng Lapinig. Na po tayo mga kabukbuk sa bayan ng Lapinig. Oldest town to, ang Lapinig. Dumadaan po tayo mga kaibigan sa kanilang simbahan. Renovated na simbahan nila. Oh mga kabugbog, hindi kami parang Lapinig, gamit Lapinig. Hindi kita mga kabugbog kasi init. Premyo, ito ang pagbibinagbog. Picture. Ngayon na Lapinig, nagtataray kami ng pangaanan. Aray kayo pakakataray. Ano ba kaya yun? Nain, santo ninyo tap. Ng Lapinig, masarap. Thank you bro Rayon. Masarap pa sa kasi sa X. Wala ba yakit nga dalan. Labahin dalan kanina pa kami pag inagi. Sa kaoras na kami pag ginagay niya dalan, wala kami aabot pa. What's out kabugbog? Ari na po kami hagamay. After an enduring 6 hours, ari na kami hagamay inabot. At last, ari kami hagamay, di kami hagamay pagkatarin pagkain. Uhuy. KJ Barbecue Eatery. Nahulog kwan. Adi kami. Matadi kami tira Bicol Express na karang gamay. Gamay Express. Naman. Mga kami. Parang no tagamay feeling dunya hikuan ramaya na kay parang na auto. Kay dunya gipinay private dito. I love gamay. Ito po natin mga kabukbuk. Dito po tayo ngayon sa araw. Tayo ay nagre-relax. Nandito po tayo ngayon sa beach. Yan si Rio. Kabukad na yan.
Palbas na tayo mga kabagbag sa Araw Beach. Nagparo kami doon. Ginagawa mo. Araw Beach. San Antonio. You want stream? Use extreme. From up here. There.